mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Unang beses ko pong magpapadala ng sulat sa kahit anong platform. Ipinagkakatiwala ko sa inyo ang aking kwento. Dahil alam kong sa dulo, may kaakibat na wisdom na pupwede na kayo ang makapagbahagi sa kapatid ko. Baka sakaling magbago siya at itigil na niya ang ginagawa niyang mali. Itago niyo ako sa pangalang Eunice. At ito ang aking secret file. Taong 2021, noong formal akong nagtapos ng kolehiyo sa kursong Bachelor of Science in Office Administration. Natagalan ang graduation ceremony ko. Dapat sana, year 2020 pa, kaso pandemic. Kaya nausog ng isang taon at hindi ako agad nakapagsimulang magtrabaho. Hindi naman ako masyadong worried noon dahil may kapatid akong CPA na nagpapatakbo ng isang accounting firm. Itago natin siya sa pangalang Kuya Lando. Simula nung bata pa kami, si Kuya Lando na ang itinuturing na bright kid sa aming lahat na 5 magkakapatid. Medyo malayo ang agwat namin. Mga 10 years dahil ako yung pang-4. Habang lumalaki ako, nakikita ko yung mga achievement ni Kuya. Halos palaging honor student. May mga awards, medals, plaque ng mga recognition. Achiever talaga. Kaya noong nagkolehiyo siya at nag-aral ng accountancy, hindi na kami nagduda na mamanukin lang niya ang mga kursong kinukuha niya. Palaging dean's list every sem. Kaya no wonder, graduate na cum laude. Proud naman ako sa kuya ko. Proud na proud. Iniidolo lang naming magkakapatid ang kuya namin. Kaya nung pumasa siya ng CPA board exam at nakapagtayo ng accounting firm, pinangako niyang bibigyan kami ng puwang sa opisina niya para doon kami makapagtrabaho. At isa ko sa mga nakinabang sa firm niya. Dahil doon ako ngayon nagtatrabaho at kumikita ng pera, pantustos sa mga pangangailangan ko. Nung nagsimula ako sa accounting firm ng kuya ko, nakilala ko rin doon ang kanyang girlfriend na ngayon ay asawa na niya, si Ate Vanessa. Kagaya ni Kuya, CPA rin siya at isa sa mga accountant ng firm ni Kuya. Kung tama ang pagkakaalam ko, college sila nagkakilala at naging malapit sa isa't isa. Pero naging sila lang noong nabuo na yung accounting firm ni Kuya Lando.
Mabait si Ate Vanessa. At swak na swak ang relasyon nila ng kuya ko. Sweet sa isa't isa. Malapit sa aming magkakapatid. At malapit din sa parents namin. Minsan nga, iniimbitahan din niya kaming buong family pag may mga kaganapan sa side nila. Close na close talaga ang pamilya namin sa side ni Ate Vanessa. Wala nga akong makitang dahilan noon na makakasira sa matibay nilang relasyon. Tuwing nasa opisina kami, alagang-alaga kami ni Ate Vanessa. Siya ang tumatayong tagapagtanggol namin kapag may temper issue si Kuya Lando. Sa kanilang dalawa, mas mainitin ang ulo kasi nito ni Kuya. Siguro dahil siya ang pinaka-boss naming lahat. Siya naman ang may-ari. Pero yun nga, pag may mga issue o problema sa firm, si Ate Vanessa ang unang sumasalo ng bala. Ika nga, para hindi kami masyadong tamaan sa tantrums ni Kuya. Tantrums kasi paminsan-minsan, bigla na lang niyang sisigaw pag may nakitang mali o kapag nalaman niyang may mga problema na pwede namang maiwasan. Ganyan naman yun noon pa man. Pero tanggap ko yun kasi nga kapatid ko siya. Nasanay na lang ako at nasanay na lang din si Ate Vanessa sa kanya. Fast forward, year 2025. Nakakuha ng graduate scholarship si Ate Vanessa sa isang foreign school sa Europe. Master's degree yata sa finance or accounting. Nagbabalak din kasi siyang mag-part-time teaching. Kaya sabi ni Kuya, sige, applyan mo yung scholarship para pag natapos siya, mabigat ang credentials niya for a faculty position. Walang problema kay Kuya, kami naman syempre. Namiss namin si ate nung umalis siya. Mga 2 taon siya mag-aaral abroad. Naalala ko pa nga, sabi ni Kuya sa kanya, ayusin mo thesis mo para mag-top of the class ka. Pinush talaga siya ni Kuya na palaguin ang academics niya. And believe naman ako kay Kuya kasi hindi niya pinigilan si ate. Kahit nasa edad na sila para magkaanak at magbuo ng sarili nilang pamilya. Basta napaka-dedicated nila sa career nila at sa pag-manage ng accounting firm namin. So akala ko magiging maganda at smooth ang relationship nila. Nung nag-LDR na silang dalawa pag alis ni ate, medyo dumalas ang misunderstandings nila. Ramdam ko yung gap na nabubuo sa kanilang dalawa. Siguro dahil dito, napilitan si Kuya na mag-hire ng isang secretary na tutulong sa kanyang trabaho araw-araw. Pero DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko naisip na dito pala mag-uumpisa ang isang sekreto na ikakapanganib ng relasyon nila ng sister-in-law kong si Ate Vanessa. Nagkaroon ng scholarship si Ate Vanessa para makapag-master sa Europe. Nag-LDR sila ng kuya ko. Pansamantala, nag-hire ng secretary si Kuya. Nahahalili habang wala rito sa Pilipinas si Ate Vanessa. Pero iba ang nangyari sa inaasahan ko. Hindi ko naisip na dito pala mag-uumpisa ang isang sikretong ikapapanganib ng relasyon nila ng sister-in-law ko. Nung umpisa hindi ako agad naghinala. Pero unti-unti kong napapansin ang pagiging malapit kay Kuya ng bago niyang sekretarya. Naitago natin sa pangalang Heidi. Iba ang ikinikilos ni Heidi para siyang nakikipag-flirt sa kuya ko. Hindi ko lang muna pinansin dahil baka natural lang na malambing siya. Pero iba ang instinct ko, DJ Rocky at DJ Jello. Pakiramdam ko may iba siyang balak. Balak niyang sulutin si Kuya sa asawa niya. Kaya patago ko siyang kinumprunta. Hinila ko siya sa isang sulok
At sinabi ko mismo kay Heidi, layuan mo kuya ko, may asawa na yan. Yumuko lang siya at umalis sa harap ko. Akala ko naman tapos na yung kalandiang ipinapakita niya sa kuya ko. Pero habang tumatagal, lalong lumalala. DJ Rocky at DJ Jello, patago na silang mag-usap ng kuya ko. Hindi na sila halatang sweet. Mas alerto na sila sa mga tao sa paligid. At bilang kapatid, may access ako sa private room ni kuya sa opisina. Hindi ko inakalang makikita ng dalawang mata ko na may nangyayari sa kanila. Mainit na halikan na nauuwi sa matinding kaganapan. Nararamdaman ko yung bigat. Parang ako pa ang nakukonsensya para sa kuya ko. Tumatakbo kasi sa isip ko. Alam ba to ni Ate Vanessa? Alam ba niya na ang kuya ko may ginagawa kasamang sekretary niya? Hindi alam ng kuya ko na nakita ko sila ng patago. Siguro pwede niyang malaman na alam ko ang nangyari. Kung ipapacheck niya sa CCTV ng opisina na sumisilip ako sa kwarto nila noong mga oras na iyon. Pero wala akong narinig mula sa kanya. Nung malaman ko yun, isang matinding bagahe sa konsensya ang ipinasan ko. May mga tanong sa isipan ko, paano kung kumprontahin ko si kuya? At sabihin ko na alam ko ang namamagitan sa kanilang dalawa ng sekretarya niya. Paano kung sabihin ko kay Ate Vanessa ang mga alam ko ngayon? Paano kapag nalaman ni kuya na alam ko ang sikreto niya? Tatanggalin kaya niya ako sa trabaho? O bibigyan niya ba ako ng incentive para manahimik? DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam. Litong-lito ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hanggang sa isang araw, may naisip ako. Bumili ako ng bagong SIM. Ginamit ko yun para i-text ang kuya ko. Nag-send ako sa kanya ng anonymous text message para balaan siya. Saad ko sa text. Alam ko ang ginagawa niyo ng sekretarya mo. Kung ayaw mong malaman ni Vanessa ang nangyayari, itigil mo yan. Mga ilang minuto ang lumipas, nagwala bigla ang kuya ko sa opisina niya. Nagalit. Tumawag ng mga staff. Nagbanta na ayusin ang mga lapses sa opisina. Hindi ko alam kung yon ang tagon niya sa anonymous text message ko o ibang issue lang yon. Pero yung timing na galit siya, medyo tumutugma nung pagkatapos ko siyang i-text. Kung sakaling naririnig man niya ngayon ang episode na to, bahala na siya mag-isip o maghinala. Na alam ko yung sikreto niya. Basta DJ Rocky at DJ Jello, ayoko na munang sabihin sa sister-in-law ko ang totoo. Kasi ayoko makasira sa studies niya abroad. Yun kasi yung consideration sa utak ko sa pagkakataong ito. Hinahanapan ko na lang siguro ng tiyempo kung kailan pwede. Ewan, magulo isip ko. Hindi ko alam kung ano yung next step. Pero ang bottom line, mali. Mali ang ginagawa ng kuya ko at ng sekretarya niya. At ayokong i-tolerate yun. Pero ayoko rin naman na manganib ang career ko. Ayoko ring makasagabal sa studies ni Ate Vanessa. Ang daming kailangan timbangin. Ang daming kailangan i-consider. Sana matulungan niyo ako. At kung mapanood o mapakinggan man nito ni Kuya Lando, sana meron din siyang payong marinig mula sa inyo. Matalino naman siya. Cheater nga lang pagdating sa pag-ibig. Yun lang po muna. At maraming salamat sa inyong pagbabasa. Muli, ako si Eunice. At ito, ang aking secret
5,